morning ulit. Amigo Pugset. Nandito na ako sa bye-bye. Alas 4 ng madaling araw. April 3, 2021. Ito ako sa Barangay Imelda, Bye-bye City, Liti. Ulan-ulan mo dito. Punta akong Pasay. Galing Masin. Wala man. Ito na rin yung urbanahin sa bye-bye ito mga vlog. Alala lang takbo ay madulas sa kasada. Wala na naman. Kanina doon sa Masin, wala namang ulan. Dito wala namang ulan dito. Tingnan natin kay government vehicle. At gusto mo kapatid. Tingnan natin bigo magsintrong ilang minuto to. Abutin mo ito ng isang oras. Bye-bye to upload crossing. Maulan-ulan eh. Itulah sana. Kakakilabot. Amigo Pugset. Paalala. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko at mag-ring the kampana.
Wala dito ah. Mga hanggang globa rin ang ulan na to. Langkot mo, mga pungset. Walang kausap. Kaya dyan, ay trailer na tumihaya. Bago lang. Pagdaan namin nung pupunta kami ng Bisaya, hindi mati. Wala pa yun. Wala siguro yan. Tumihaya eh. Nakahangil na yung ano eh. Bulong. Delikado rin itong sigsagan dito eh. Parang pinang-pinang sisag dito. Pero din. Malusong pa.
sa lobo. Ako din naman pinauna ko. Tayo yan. Malao tayo. Ah. Okay. Salamat. Ito yung kasabay mo pagkape ka na sa baybay. Saging. Kali sa pongga ito. Mabatangas pa. Saging ang karga.
Sit. Sa itong lugar na to, tapos yung mga vlog, kapag talaga kapag pero aking gabi, kaya maling araw. Basta may ulan-ulan. Kilabo ng kasada Brooklyn. So, marami mantika eh. Ito kasi. Walang mga din. Dan mga tracking, maraming ilaw yan sa Miras Light, taas. Simang tulay kepada paalala lang po sa mga ganitong kontrola sa kasada na formada, huwag lang masyadong mabilis at iwasang magpapalino ng malakas sagad-sagad, lalo pag formada ka kasi dudulas na yan, pwede kang itatapos yan. Mag-ingalang kayo lang para hindi ka maprino ng biglaan. So ayan ito, madulas sa kasada o. Nagpupugi lang tayo mga tigopugsin. Makakarating din tayo sa pupuntahan natin. Kaliwat ka ng kurbana rito, magpupuksit. So tayo mo ilaw para pakita mo kung masalubong kang sakyan. Kung may ilaw yan, yan, wala na. Kung may ilaw yun, ibig sabihin may kasalubong ka. Lalo sa mga gano'n. Tulad noon, one way, one lane. Kaya natin yan, mga aling kapusin.
Sa mga hindi pa nakasubok ng ganitong flavor niya. Lalo pag hindi pa kabisado ang kasada, halalay lang. Sobrang malayo sa disgrasya. Ito na po. Mga amigo Pugsit. Ang pusing mga vlog. Pag kumain ka dyan, mga vlog. Proper yan. Pagkaliso tayo. At ang amuyog, takluban. Pero ilang oras yun. Lakas ang ulan dito. Oh. Kakating oras yun pala. Takbo. Pero alalay lang yun. Hindi matulog ng kasada eh. Ating oras ng pala yan. Bye-bye. Pag-crossing. Pumadahan din ito. Ito. Palusong. Ito ng kuwari. Pwede ng kuwari. Diretso na. Parang ka. Pinasuwa natin ito. Ilang minuto mula kasi ma-plug ito hanggang kuwari abo yung cliente. Lumakas ang ulan dito. Yung pusit. Oo, lakas o. Kagaya ito nung nangyari kami nakaraan. Maulan. Papunang Manila, maulan. Ito na yung Barangay Ilusig. Vlog ini Set. Mga idol, huwag lang kayo malungkot dyan ha. Medyo tahimik lang tayo kasi oras pa lang kasarapan ng tulog ngayon eh. 4:30 pa lang ng madaling araw, umaga naman. Sabado. Sa 3 April. Sa 3 April 3.
2021. Sa Bisaya pa. 2021. Ito na yung Barangay San Roque. Ako yung Piete. Dito ang bahay kasamahan kong driver sa petang ko. Yung may ilaw sa kaliwa. Si Mr. Benyusa. Ayun pala. Ayun na. Sa Bisaya pa mga ngubuksin, panagin ko nilang ang kamote sa liti sa ilaw paniti. Unsa man buksin na deng, buksin na deng, lumalakas ang ulan deng. Ano na tayo? Nagtatago ng mga pasahero nito. Lakas ang ulan. Wala nang nalabas. May bag pa, oh. Oh. Madilim mga amigo buksit. Wala na nga. May bag pa. Parang di mo na magkita ang kasada, oh. Usok na nakikita ko. Buksit na tayo. Lalo tayong bumabagal nito. No? Kita yung bag niya, no? Siguro hindi ka naman malata sa video ko. Bag. Kasi may ilaw eh. Delikado kung may paparking sa tabi o kaya mahukay ba? Hindi mo makita eh. Mga pinupuksit, kailangan konsentrasyon sa pag-isip sa pag-drive. Kasi delikado. Wala harap pakita ang kasada eh. Oh. Lalo pag balik ko na. Ay, salamat. Mga video buksit, idol. Lalo sa mga veteranong mga vlogger ba. Inahangaan ko rin. Mga idol ko yun. Wala na rin mga video buksit ang pag mahaba ang wire nito.
na susunod. Tumigil naman itong ulan, ano? Hindi nakakatakot. Silabasan din yung mga pasayro natin ba? Ay, salamat. Wala dito. Sa barangay Balik sa Sayaw at Lourdes Agoyo Bilete. Isa kompleto ng Agoyo eh. Sensya na kayo ha. Ako hindi nyo po makikita eh. Nandito lang ako sa Manubila nakaupo eh. Nagtitimon. Ang video call cellphone nandyan sa dashboard. Habang tinututukan nyo yung daan. Kalsada. Room light, passenger light. Kaya nga tubig siya. Kailangan patay ang passenger light. Tawag dyan, room light. Para hindi pasilawan ng paningin mo, driver. Hindi sa pasayro. Hindi sila sisilawan. Habang sila ay natutulog na tayo yung matangkol. Malapit na tayo sa Barangay Kuwari. Barangay nga ba yan? Ito rin siguradong barangay ba talaga yan? Basta titigil ako dyan. Kasi nandyan ang color namin eh. Ang pangalan niya ay si Canilio Arnold Canilio. Nalayo sa simbahan ng Kuwari. Ay, makasarawalan nito ng bukset. Muna tayo. Lumalakas na rin dito ng ulan. Dahil pagmarahan na tayo. Pagmarahan na tayo. Kasi titigil na tayo sa unahan na yan. Yung may ilaw na yan. Doon na tayo. Ulan.
Set. Silang muna tayo rito. Tayo ko si Mr. Canelio. Malakas naman ang ulan dito. Malakas ang ulan mga amigos. Set. Saglit lang pala ito dito. Wala upload. Bye-bye. Wala, bye-bye. Ulang pala. 25 minutes. Ayan, mag-ipusit. Nakatambay mo na ako dito sa kuwari. Ang oras ay 4:54 ng umaga. Mga amigo pagsit. Bye-bye. Kaya mo na mga amigo pagsit. Ay, patawagan ko pa yung ano namin. Inside scholar. Ito ko. Ay. Wala kasi. Wala ka dito eh. Bye-bye. $40 minutes.